pamanunon. Ah, Magpakasal na may umay mo, galing ang mugyanhi si tatay. Ay, Ataki, this is my friend, Umi. ayaw mo. Ito kang ibut sa buto niya, Flor. Kung saan nang usay mas? May buntag ko, no? Ah, di ay. Ah, dali, alin mo sa tatay mo. Uy, di. Mga batog sapot hapon. Mo galing nga magpauban minimo, kay kung saputon niya to, manumbag rin ko dayon. Hugay dayon, ha? Sige, sige, problema na. Tay? Tay? Dito nagikan sa Davao, tay. Mo rin akong pamanunon si Ataki. Si Ataki. Yatak niya magdaot kita na ko. Bakong pa na. Ano may pauli pa bang taong kanin yun? Na nagdaya ka ni Precious Pao? Ano juga kapulitan itong lain? Ikaw biya panaway datay, uy. Parang-arang ko niya sila pagabutang sa ilaha. Ay, naglago, tingin ko. Kasultihan na ka. Kaya ito's bata pa ko. Naigo, itapos paparus ni kaliwat nila. Ataki, tell my father that you're going to marry me. Taniwa, ay stimas. Ambot! Huwag kong sapot ang ipangyaw-yaw ni mo! Ay, Ang good niyang pasabot ay iya ko na kung pangasawon. Padayon na mi be. pa! Puro pang ilay buwan, padayon na. Hoy, pura mo di ko malipayan, ha? Kani man kalaki, wakadyo ko malipayan eh. Bahala na mo, di ko kadawat ang tawa na. Aw, kung dili minimum padayonan. Nga naman na iba? Let's go, Ataki. Hoy, yatake, kumpol. Ano sabot? Sukat, mo ka? What's your name? Yatake, ito mo. Sige. Para di ka pati-patiran, ha? Dahil naman dito. Ako tayo tumas, ha? Sige, tama din. Ay! Kunti